subscribing my channel, and on this video, ipapakita ko po sa inyo kung paano po tayo makatipid sa ating mga Christmas ornaments. Yes guys, paano po tayo hindi gagastos ng malaki, or kahit sabihin mo natin na hindi po tayo gagastos kasi hindi natin kailangan pumunta ng store or ng ibang places para maghanap ng ating mga Christmas ornaments kasi for all we know, burn na po. So, nag-isip na tayo ng ating mga color motif sa ating mga Christmas decorations, sa ating mga offices, at sa ating mga bahay. Okay. Ang objectives po natin dito is para rin po makatulong sa ating nature, sa ating Mother Earth. Out of this, mga used materials like plastic spoons and forks. Okay. Mga styro cups, ganyan. Mga styro plates, mga paper products, mga plastic products. Okay. Huwag po natin yan basta-basta itapon. Okay, meron po yan pakinabang. And magugulat po tayo that all these used items, it will turn into a beautiful Christmas ornaments. Okay? So, simulan na natin. Guys, so basically, ang kailangan natin dito is spoon and forks, plastic spoon and forks. Sa lay. Ayan, ito yun ito. Galing yan sa lay ng 50th birthday ko kasi Hawaiian natin. And then this golden beads, galing din yan sa old Christmas tree ko na nagkatalasog-lasog yung mga beads doon. So, hindi ko talaga siya tinapon. Hindi ko tumagtapo. Then, we will need a scissor and glue gun. Of course, glue stick. Tapos, cardboard. Okay, kailangan natin cardboard. So, guys, now that you have these items, itong mga used materials na to, kailangan mayroon na po kayong concept. Ano bang gagawin natin dyan? Okay? For me, ang gagawin ko po dyan ay gagawa po tayo ng petals. Yes, petals guys. Magugulat kayo maya na. Yung mga ini-ignore nating mga plastic spoon and fork, every time na may mga handaan, party sa offices, tinatapon na natin siya. Well, siguro naman ngayon habang after this na makita nyo guys, siguro makapag-isip-isip kayo na kailan nyo na siya itago para may pakinabang dito. So, excited ka na ba? Guys, nakalimutan ko pala sabihin kanina sa part of materials na kailangan natin ay isang object na para gawin natin siyang pattern. Kasi kailangan natin ng isang circle na para gawing base para dun sa petals natin. And also pen or pencil. Okay? So, ayan nga. Gagawa tayo ng pattern. Circle. Ayan. Okay. Of course, i-cut po natin ito. Tapos yung size, as to the size, tansyahin nyo lang po. There is no such thing as standard size dito. Tansyahin nyo lang kung gaano kalaki mamaya. So sa akin, itong size ng ribbon, itong standard size ng ribbon, ginawa ko siyang pattern. Okay, so i-cut lang natin. Base. Okay, kanililay ang mga plastic spoon and forks gawing petals. Next ay itong spoon and fork i-cut natin. Tanggalin natin itong tangkay niya. Kasi we will need ito lang. Ito lang kailangan natin. I suggest gumamit kayo ng scissor na hindi yung medyo malaki kasi itong akin nahirapan ako kasi ang paper lang to. Tapos yung spoon and fork, as much as possible uniform yung size kasi diba hindi mo pare-pareho ang size ng mga spoon and fork. Minsan nga iba-ibang kulay yan eh. So may parang yung white siya pero minsan may mga off-white, katulad nito ibang pagka-white yung isa. Okay.
para dito, I think kailangan natin ng 6 spoon and 4. Okay, so 3, 4, 3, ayan. So 6 na yan for the spoon. And then for the fork, another 6. Try natin. Oh, mas mabilis pa pala pagkabay ko eh. 6 and 6 fork. Alright? Tapos, kailangan naka ano na yung glue gun nyo para mainit na siya, no? Kasi ididikit natin dito eh. Okay, next, ilay na natin yung spoon. Fork pala muna. Unahin muna natin. Is yung spoon. Kailangan yung spoon. Lang pala na consume natin, guys, na spoon. Siya lang nga. Pwede rin yung 6 kasi malit. So yan po yan, no? Okay. So yan na yun. Next is syempre para may contrast color, kasi syempre ang Christmas color, di ba, mga masasayang color yan, red, green, gold, yan. So, ilagay natin itong petals na plastic petals dito sa gitna para may makontrast yung puro puti. Boring kasi para puro puti lang. Tapos, compress lang natin itong petals. Tansyahin. Lahat dito, guys, tansya. Tansya ko lang. Wala namang sa akin ito. Wala. Nag-work ng iyong creativity.
It's either glitter sa gitna, guys, or ito. Ito na lang yung gold beads. Para may lagay mo dyan sa gitna. Yan. Hindi siya ganun ka-perfect. Pero doon sa susunod mo gagawin, perfect. So, ayan guys. Ayan na yung ating finished product ng petals. So, medyo nag-experiment lang po tayo, no? Diba originally, 6-6 or 6-5 na spoon at fork. Kasi, ganito lang yung layer yung originally. Yan. So, ang ginawa natin, habang kasi, nag-work ang iyong creativity. So, magiging innovative tayo. Okay, so, what if, ayun, nag-experiment ako. Ang inuna ko muna is, kumbaga, ay spoon muna. Ayan. Pakita ko sa'yo. Spoon muna yan. Yan. Spoon muna yung una. 7 spoon. Next is, ang second layer is 6 na fork. And then the third layer is 3 spoon ulit. And then yung petals, 3 na lang. Tapos yung beads, originally, di ba, mga tigi-isa lang. This time, ginawa ko siyang 3 plus may isang nakapatong para stand out siya. Maganda pala, no? So, maganda pala, mas makapal ang petals niya. Pero guys, magastos siya sa materials, syempre, dahil ng layer yan. So, mula ngayon, dapat hindi na natin tinatapon ng mga plastic spoon. Pag may pakinabang pala, no? Diba? Maganda na yan, lalo pa pag sinabit mo yan sa Christmas tree. Marami pa akong gagawin. Marami pa akong gagawin ng mga recycled and used materials na gagawin ko siyang Christmas ornament. So, abangan po natin yan. So, guys, ito na ang ating finished product. So, nakagawa na po tayo ng petals. So, ayan. So, I hope na nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, please subscribe my channel, like, and press na rin po yung bell button para ma-update po kayo sa